Liliana, Miguel of Shara, thank you for coming. Ayan, nagkuting-ting pa ako dito, saglit. Sa aking cellphone. Ma'am Chandra Indigo, Miguel of Shara, thank you for coming, Ma'am Chandra Indigo. Wait lang po. Si Ma'am Chandra Indigo. Okay, Sis Aureliana, thank you very much. Thank you for coming, Sis Aureliana, and Ma'am Chandra Indigo. Thank you very much. Uy, ayaw na naman magpindot. Napakaaga naman nito. Dito tayo. Ayaw niya mag-click. May mga account na ayaw mag-click sa sa link. Oh my goodness. Sisi Koy, Ate Ann Bicolana, Miguel of shoutout, Sisi. Magandang gabi. Okay, Aureliana, I'm here in your house. Aureliana, are you still there pa ba, Aureliana? Aureliana, where are you? Okay, Ate Ann Bicolana, Miguel of shoutout, Sisi. Gandang gabi, Sisi ko, Ate Ann Bicolana. Long time no see. ang mga Bicolana ay magayon. Magayon ang mga Bicolana. Ayan, Sisi ko, dito ako papunta ako sa bahay mo. Okay, Ma'am Chandra, I'm going to your house na rin, Ma'am Chandra, and you go. Okay, wait lang guys. Ma'am Chandra, I'm going to your house na rin, Ma'am Chandra. Naka-volume pa pala. Nawala si Aureliana. Aureliana, yahoo! Okay, si Koy, nandito ako sa bahay mo, 5 minutes and 40 seconds. Okay, Kanguyen, Miguel of shoutout, Kanguyen, Miguel of shoutout, Kanguyen, thank you for coming. Ate Ann, si Koy, Ate Ann Bicolana, naka-play ka na? Sa iyong 5 minutes, okay. Ma'am Chandra Indigo, I'm going to your house na, Ma'am Chandra Indigo. Si Ma'am Chandra Indigo. Okay, wait lang guys. Ay, mali. Kanguyen, thank you for coming. And Wati, Wati Tila channel. Thank you. Ma'am Tik Japan, mega love shoutout. Tik Japan, thank you for coming. Okay. Ma'am Chandra, si Spelly, mega love shoutout si Spelly. Thank you so much si Spelly. Okay, Ma'am Chandra. Ayan, may pa tayo. Tamsakdan, Sisi. Maraming salamat, si Spelly. Good evening, everyone. Okay, Ma'am Chandra Indigo, I'm here in your house na, Ma'am Chandra Indigo. Nasaan yung link niya? Nasaan yung niya? Hindi ko makita. Ito na. Nakita ko na. Ma'am Kripa, mega love shoutout, Ma'am Kripa. Ma'am Kripa Suba Official, mega love shoutout. Okay, Ma'am Chandra Indigo, your video is playing now. Okay. 9 minutes and 8 minutes and 25 seconds, Ma'am Chandra. Okay. Madam Eunice, mega love shoutout. Ma'am Kripa, mega love shoutout, Ma'am Kripa Official. Okay. Ma'am Eunice, maraming salamat. Okay, Ma'am Kripa, I'm here in your house, Ma'am Kripa. Okay, Ma'am Kripa, playing na Ma'am Kripa sa Lovim Mall, Kathmandu. Okay, Ma'am Kripa, playing na. Agata, si Spelly, salamat si Spelly. Ayan guys, please connect to the one I pin.
Please, kunik. Ate Ann Bicolana, yan, still playing ka. Ate Ann Bicolana, yan, still playing. And then, kay Ma'am Chandra, Indigo, Morski, I love you, Morski. Okay, Ma'am Chandra, Indigo. Sorry, Ma'am Peli, kanina, nasa labas kasi ako. Ayan, Ma'am Bicolana, hello, Morski, mega love shoutout. Nakipag-date si Madam Eunice kanina. Okay, Ma'am Tek Japan. Next kita, Ma'am Tek Japan. Tusok po. Ay, maraming sana all tinutusok. Sana all na lang. Good evening, host. Ayan, tusok na po. Maraming salamat sa tusok. Gallery VSP, mega love shoutout. Gallery. Good evening, host. Ayan, Ma'am Bicolana. Morski. Ayan, di ako nakadalaw sa live mo, Ma'am Peli. Ayan, nakipag-date kasi si Madam Eunice kanina kaya hindi nakadalaw. Ma'am Eunice, sino yung date mo kanina? Ma'am Eunice. Eunice TV, hello my friend from Gallery PSP. Chantarantantan. Nakipag-date si Madam Eunice. Agoy, sana all nakipag-date. Hello everyone from Nepal. Ma'am Kripa, still playing. Ma'am Chandra Indigo, still playing. Kripa Suba, official, hello from Gallery PSP. Ano sabi? Ginoo ko, signal ko, ikot na naman. Sana all pinapaikot. Sir Gallery, mega love shoutout from Eunice. Mega love shoutout, babe Eunice. Ay, sana all. Umiikot, Morski. Sana all na lang, Morski, umiikot. Yan ko nga itong aking, nasaan ba yung aking headset? Ako'y Teka lang. Wait lang. Ayan, still playing yung mga video nyo ha, Ma'am Chandra, Ma'am Kripa, and Ate Ann Bicolana. Still playing, my dear. Ma'am Kripa Suba official. Still playing po, Ma'am Kripa. La. Wag na nga. Natatamad ako. Hindi na nga ako Ayan, okay na yan. Ma'am Eunice, next kita dito, si Sikoy Eunice. Ate Ann, si Sikoy Bicolana. Ayan, pa-full watch ka na, Tian. Pang 27 tamsak ako, Tian. Maaga live mo ngayon, Ma'am Bicolana. Yes, hindi, late na nga, Morski. 8 na kaya, Morski, kanina pa. Ayan, Ma'am Kripa. Okay, Tian, Bicolana, 27, pang 27 tamsak. Tian, Bicolana. Dapat kanina pa ako, mga 7:30. Meron akong pinuntahan saglit. Ayan, tinanghali. Pahinging polvo, Ma'am Bicolana. Sige, kuha ka lang dyan, Morski. Kuha ka lang dyan. Dami-damihan mo lang. Okay. Ate Ann Bicolana. Nasaan na ikaw, Ate Ann Bicolana? Done watching na ako, Ate Ann Bicolana, sa iyong video. Okay, thumbs up dan, host, Bicolana. Thank you so much, Ma'am Nena. Mega love shoutout, Ma'am Nena. Thank you for coming. Okay, guys, please connect to the one eye pin, guys. Okay, Ma'am Tek Japan. I'm here in your house, Ma'am Tek Japan. Okay, puntahan ko si Ma'am Tek Japan. Sindagi, mega love shoutout, my dear Sindagi. Bad boy, ano ba to? Lo po, dikitan mo po. Dikitan mo ako po. Ayan. Ayan, dikitan nyo raw si Bad Boy. Sino bang willing dumikit na dyan kay Bad Boy? Pagpasok niya, hindi man lang siya nag-shoutout, kundi dikitan nyo po ako. Ayan. How are you, my lovely sister? Sindagi. Okay. Okay, Ma'am Tek Japan, I'm here in your house na, Ma'am Tek Japan. Love you, Sister Bicolana. I love you too, Sister Sindagi. Thank you for coming again. Okay, maraming salamat, Ma'am Nena, sa paharang. Guwapong 97, ano ba to? Guwapong 972 vlog. Good evening po, Lord, Sayan. Good evening din sa'yo dyan.
Okay, Ma'am Tik Japan. Ayan, playing na Ma'am Tik Japan ang iyong video. Ma'am Tik Japan. Okay, Ma'am Tik Japan, playing na ang iyong video. Okay, sino ba yung nag-next dito? Si Ma'am Chandra Indigo. Still playing, Ma'am Chandra. Ma'am Kripa, ayan, pang 121 thumbs up, Ma'am Kripa. Okay, Sky Blue Sister. Nandiyan ba si Sky Blue? Nandiyan nga si Sikoy Sky Blue. Mega love shoutout si Sikoy Sky Blue. Nandiyan ka pala si Sikoy. Di ko napansin. Sorry naman si Sikoy. Ayan, sorry naman. Di ko napansin. Okay lang, ma'am. Okay lang, ma'am. Ayaw mong maganda. Ano ba? Sabi, okay lang, ma'am. Kung away mo. Maganda ka naman po. Anong away mo? Sino naghanap ng away? Ayoko kaya ng away. Thank you so much. You're welcome, Ma'am Tik Japan. You're welcome. Ito, okay, sorry. Okay. It's not sky blue. Ano ba to? It's not sky blue. Okay, Ma'am Kripa. Ayan, done watching, Ma'am Kripa. Suba official, done watching. Di mo ako nakikita, sis. Ibinaba ako, bahay mo. Kanina sa live ko, sis. Ayan. Ganun ba? Sorry naman. Ayan, si NR Education. NR Education, ayan, may brief ka na. Tawag dito, girl ka ba, boy? Ayan, si Spelly, maraming salamat si Spelly sa mga patamsak si Spelly, ha. Sorry, si Kuya Sky Blue, ha. Baka di ko na malayang kanina. Ayan, done watching ako, Ma'am Kripa. Okay, Ma'am Chandra Indigo. Ma'am Chandra Indigo, ayan, full watch na, Ma'am Chandra. Done watching na rin, Ma'am Chandra Indigo. Ma'am Tik Japan, still playing. Ma'am Tik Japan, still playing. Okay, Ma'am Chandra, done watching na rin. Okay. You're welcome, Ma'am Kripa. You're welcome. Okay, Sister Sindagi, I'm going to your house, Sister Sindagi. Sister Sindagi, where are you? Where are you, Sister Sindagi? Sindagi. Banana. Ayan, si ano ba to? Wait lang, guys. Merong walang jacket, merong walang panty. Bigyan natin. Wait lang, ha. Magbibigay tayo ng jacket muna, ha. Si Dance TV. Si Dance TV. Mega love shoutout sa iyo, Dance TV. Thank you for coming, Dance TV. Ayan, may brief ka na, kapatid. Ayan, nilagyan kita ng brief. Pwede ka na magyaw-yaw dyan, kapatid sa ibaba. Ayan, magyaw-yaw ka na dyan. Aha, Sister Sindagi. Ano ba to? Yung mata ko kasi parang, ano na may sapot-sapot pa yata. Pakasal. Ano ba to? Pakasi. Pakasi ba? Tama ba? Tama ba ibasa ko? Pakasi. 420. Si Pakasi. Bigyan natin. Tatay Islaw, may galap shoutout po, Tatay Islaw. Magandang gabi po, Tatay Islaw. Dazzle Vlog, may galap shoutout, Dazzle Vlog. Sandali lang, guys, magbibigay lang ako ng ano, ha. Magbibigay lang ako ng brief. Okay. Ayan, may brief na kayo, may brief na. Yung mga bagong pasok dyan, may mga brief na. Ayan, huwag kalimutan mag-thumbs up kay host. So, may mga brief na dyan. Okay, Sister Sindagi, I'm here in your house, Sister Sindagi. Okay, my dear sister, sister. Sister. Okay, Sister Sindagi, playing your video, my dear Sister Sindagi. Okay. Ayan, mag-chinspin na tayo, guys. Salamat sa jacket. I'm NR Education. Okay. Si NR Education din pala yun. Ayan. Nag-chinspin na tayo, guys. Okay. Sister Sindagi still playing. Tatay Islaw, maraming salamat po. Morski. I'm here na ako, Morski, sa iyong bahay, Morski. Morski, I love you, Morski. Morski. Oh la la, Morski. Si Morski. Highlight, Morski. 5 minutes. Okay, Morski, 5 minutes highlight. Playing ka na. Okay. Sister Sindagi, still playing.
Sino yung naka-play natin dito? Ay, si ano, si Ma'am Tik Japan. Ma'am Tik Japan, done watching na Ma'am Tik Japan. Ano ba yung naka-play dito? Okay, Ma'am Tik Japan, done watching. Then I give you one banana, Ma'am Tik Japan. Okay, I give you one banana, Ma'am Tik Japan. Sana all mabulol na naman. Okay, done watching, Ma'am Tik Japan. I give you one banana. Sana all nagahang ang cellphone. Okay. Okay lang po kung ayaw mo ako, basta sinabi ko lang, maganda ka naman po. Salamat sa maganda, thank you. Morski, playing ka Morski. Dance TV, puntahan ko yung bahay mo, Dance TV. Morski, still playing, Morski. Sister Sindagi, still playing. Sister Sindagi, still playing, my dear. Okay, tawag dito, Densky, puntahan ko yung bahay mo, Densky. Dance TV pala, Dance TV. Puntahan ko yung bahay mo, ha. Dance TV. Dance, dance, dance. Ayan, may galap shoutout si Sir Morski. Sir, talaga, Tatay Slaw. Okay, Dance, dito ako sa bahay mo, Dance. Okay, playing ka dito, Dance, sa 5 minutes and 49 seconds. Sa tanggalin mo na ang bituka ng hipon bago lutuin. May ads ka pa, Dance. Ayan, tapusin ko muna yung ads mo, Dance. Thank you so much, my dear Sister Vicolana. You're welcome. Sister Sindagi, you're welcome. Tay Kaislaw, may galap shoutout from si Morski. Thank you so much, you're welcome. Ma'am Tik Japan, you're welcome. Okay. Ayan, si Pakasi, salamat sa iyo dyan. Morski, still playing ka, Morski, sa yung highlight, Morski. Okay. And then, si Dance TV, may still playing yung ads mo, Dance. Okay, kay Sister Sindagi, still playing. Okay, shout out sa 11 milyones nating nandyan. Okay, Pakasi, may galap shoutout from Nena, Ma'am Nena. Okay, Ma'am Nena, next kita dito, Ma'am Nena. Okay, Ma'am Nena, next kita. Daan sa nakapin. Okay, Sister Sindagi. NR Education already done connected to you. Ayan, check your channel. Okay, thank you, Sister. Okay, Sister Sindagi, already done connected to you, NR Education. Ayan, please return, Sister Sindagi. Ayan. Ano ba to? Dennis TV join Dan Pool watching Sindagi live vlog. Okay. Sino ba yung na dyan? Sino ba yung tapos na dyan? Ay, wala pa. Si Morski. Malapit-lapit na si Morski. Ayan. Thank you, Pakas. Ano? Maintindihan? Thank you, Fakis. Okay. Hello, Ma'am Rose Tasty. Mega love shoutout, Ma'am Rose Tasty. Thank you for coming. Okay. Dance TV, still playing ka, Dance TV. Then, bigyan kita ng 1 banana mo, Dance TV. Ayan, naka-play ka. Then, plus 1 dikit sa'yo. Thank you, Pakazi. Okay, Ma'am. Sister Sindagi. Thank you. Ma'am Nena Likahena. Next kita, Ma'am Nena Likahena. Okay, Ma'am Nena. Next kita dito. Ma'am Tik Japan, thank you so much. Sindagi from Rose Tasty. Okay, Morski, malapit ka na mag-full watch. Mag-thumbs-up na ako dito, Morski. Bigyan na lang kita, Morski, ng 3 puso, Morski. Okay. Ma'am Rose Tasty, mega love shoutout. Thank you for coming, Ma'am Rose. Ayan, malapit ka na mag-done watching, Morski. Dance TV, still playing ka, Dance TV. Ayan. At Tian Bicolana, done watching na ako sa'yo, Tian Bicolana. Okay, Ma'am Nena, next kita, Ma'am Nena. Stay connected from Sindagi. Yes. You're welcome, Sisi Bicolana. Nena Likahena from Ma'am Rose Tasty. Okay, Morski. Ayan, Morski. Done watching ka na, Morski, ha? Morski. Ayan, done watching ikaw, Morski.
Okay, Ma'am Rose Tasty. Ayan, Ma'am Nena Likahena. Nandyan ba si Ma'am Nena Likahena pa? Okay, Ma'am Rose, I'm here in your house, Ma'am Rose Tasty. Okay, Ma'am Rose, playing ka dito sa 2 minutes. Sarapan singkong nikmat. Okay, Ma'am Rose Tasty. Ayan, playing na Ma'am Rose. Hey, salamat sabi ni Ma'am Nena. Okay, next ko si Ma'am Nena and then si Sis Peli. Ayan, Sindagi, Sister Sindagi. Still playing, malapit na matapos Sister Sindagi. NS Education High from Sindagi. Okay, thank you so much, Education. Okay, Dance TV still playing, Dance TV. Okay, then +1 banana sa'yo, Dance TV. Okay lang ma, mabait ka naman po. Ayan, I'm here. Okay, thank you so much, Sister Sindagi. Thank you for stay here, Sister Sindagi. Thank you very, very much. Ma'am Rose Tasty still playing. Okay. Sister Maribik, Family TV. Oy, nag-umpisa na naman ako magigap. Napansin nyo? Sabi ko sa inyo, alarm clock tong ano ko eh. Hello sis at sa lahat. Ayan, Sis Maribik Family TV. Shoutout sa iyo dyan. Okay, Sister Sindagi. Done watching na. Ayan. Done watching, Sister Sindagi. Okay, Ma'am Nena. Ayan, mag-comment nga ako dito. Ma'am Nena Likahena, are you still there? Ma'am Nena Likahena? Sige lang, Sisikoy. Go ka lang dyan. Ayan, thank you so much, Bicolana sister. You're welcome, my dear Sindagi. Okay, dance, still playing ka, okay? NR Education, I'm here ako. Wala si Ma'am Nena, nagdikit siguro si Ma'am Nena. Ate Mirna Grande, mega love shoutout, Ate Mirna Grande. Ayan, NR Education, I'm here in your house. Tan tararan tan tan. Tan tararan tan tan. Okay, NR Education, I'm here in your house. Okay, NR Education. Okay, playing your video na. And then, si Ma'am Nena, na ine-next ko si Ma'am Nena na, ay okay. Dance TV, ayan, Dance TV, malapit ka na mag-full watch, ayan, then I give you another banana, one banana, Dance TV, pang 43 thumbs ako dito, Dance TV, ayan, stay connected, yeah, ayan, din ako magbabakas dito, Dance TV, ayan, nakita mo naman Dance TV ha, ayan, naka-play ka, ayan, ano ba yan, ba't napindot na? Ayan, naka-play ka Dance TV ha. Ayan, malapit ka na mag-full watch. +1 banana ka Dance TV. Ayan. Ayan, with ads yan ha, Dance TV ha. Okay, Ma'am Nena, I'm here na ako, Ma'am Nena. I'm here in your house, Ma'am Nena. Ay, my goodness. Nag-i-start na naman yung aking cellphone. Guumpisa na naman maglahanghang. Okay, Ma'am Rose Tasty, done watching, Ma'am Rose Tasty. Okay, Ma'am Rose, done watching na. Okay, Ma'am Rose, done watching na ako. Okay, NR Education, still playing ka. NR Education, still playing. Okay, NR Education, still playing your video. Morski, ano na nangyari sa'yo, Morski? Done watching na, Morski, sa ano mo ha? Sa iyong highlight, Morski. Highlight 5 minutes, Morski. Done watching na ako. Okay. Okay, kay Ward Titila Channel. I'm here in your house, Ward Titila Channel. Okay, playing your video, my dear Ward Titila Channel. Ayan, may ads pa siya. Okay, Ward Titila Channel, your video is playing na. Nawala saglit, ma'am. Bicolana, may pinuntahan lang premiere. Okay lang yun. Okay lang. La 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 la. Kayo ba inaantok rin dyan? O ako lang ang nagdadaldal dito? Walang sumasagot. Bakit wala sumasagot? Thank you sis. You're welcome, my dear Ward Titila Channel. Still playing your video, my dear.
Okay, Morski. Ayan, may pinuntahan ako. Premiere na wala saglit. Salamat, Ma'am Bicolana. Walang ano man. Si Pay for Gallery Short. May galap shoutout. Pay for Gallery Short. Okay, and then si PMA Salva Losa. Okay. Pay for Gallery. I'm here in your house. Pay for Gallery. Okay, I'm here in your house, P4 Gallery. Okay, P4 Gallery, I'm here na ako. I'm here in your house na. Nandito na ako sa loob ng bahay mo, P4 Gallery. Your video playing na, and then I give you one banana, my dear. My dear, P4 Gallery, short. Thanks for watching my video. Okay, I give you one banana after playing your video, Paper Gallery. Okay? Okay, done watching. Ano ba to? NR Education, done watching. NR Education, done watching, and then plus one banana ka din. NR Education, plus one banana ka din. NR Education. Paulit-ulit. Ay, nako. How about me, host? Ay, sana all. Ano ba to? Ipin ko raw siya. Ipin. Ako yung masunurin. Ipin natin. Di ba? Ganyan kabait si Bicolana pag nagla-live. Inuutusan ng mga viewers. Ipin daw natin. Ipin. Keep smiling and keep shining. Yes. Pay for Gallery. Thank you so much for your support. You're welcome, my dear. You are so kind. Pinoy. Makapinoy. Akala mo nawawala si Bicolana kung makapinoy, ano? Really happy. Yes. Ayan. Thank you so much, Fifer Gallery. Thank you. Pinoy. Ano yan, Pinoy? Ano yan dala-dala mo, Pinoy? Okay. Sino ba yung pupuntahan ko dito? Si Pinoy na lang. May dala-dalang si Pinoy. May dala-dalang mani. Pinoy, ano yung dala-dala mong Pinoy? Upcoming ba yung Pinoy? Mani. Ayan. Wala. Walang upcoming. Pinoy, ano lang muna si Pinoy. Playing ka muna, Pinoy, ha. Nandito na ako, Pinoy, sa iyong dala-dalang mani mais. Mani mais kayo dyan. Ayan. Playing ka na, Pinoy, ha. Maglalaba pa ako, ha. Ayan. Pinoy, playing ka na, ha. Sa dala-dala mong mani mais. Ayan, tambay muna. Sige lang, Pinoy. Tumambay ka dyan, ha. Okay. Video yan, host. Ayan. Naka-play ka na, Pinoy. Kala ko mani mais yung dala-dala mo. Wala akong upcoming. Ayan, sige po, host. Salamat. Ayan. Akala ko may dala-dala kang mani mais, Pinoy, eh. Okay. Sino ba yung naka-play natin dito? Si Wartitila Channel. Okay, my dear sister, ano ba yan? Okay, Wartitila Channel, still playing. Okay, ito, tawag dito. Ano nga yung pangalan nito? Nakalimutan ko na. Si Pay for Gallery. Ayan, Pay for Gallery, shorts. Ayan, done watching, then I give you banana. Pay for Gallery. Morski, bakit nag-iba ka ng kaanyuhan, Morski? Bakit nagpalit ka ng kaanyuhan mo, Bibi Morski? Ayan, si Sister Sadie Zaidi, mega love shoutout. Thank you for coming, my dear. Okay, Sis Maravicovian, thank you so much, Sisikoy. Ayan, okay, thank you, sis. Ayan, you're welcome. Sis Wartitila Channel, you're welcome. Okay, nag-ingay lang ako dito, taantukin na naman ako. Okay, Ma'am Chandra, thank you. Thank you for coming again, Ma'am Chandra. Okay. Saidi, I'm going to your house. Saidi. Tan. Okay. Zaidi, I'm here in your house. Ang sweet naman. Sana all na lang. Ma'am Eunice, nakakainggit. Okay. Ma'am Eunice, sino ba yung kadate mo kanina? Ma'am Eunice, next kita dito, ha. Ma'am Eunice. Ma'am Chandra, thank you so much.
Tawa siya. Ay, tawa siya dun sa nainggit. Nakakainggit. Madam Eunice, ano? Nilalamgam. Sino ba yung isa naka-play ko dito? Ayan, si Pinoy pala. Sir Pinoy, still playing. And then, si Wartitila Channel. Malapit nang matapos. Ayan. Che daw, che. Ma'am Eunice, nakakainggit. At yan, sisi ko, sana all my sweet. Kung mag-alala, meron ka rin yan. Okay, sisi ko, Sister Wartitila Channel, pang 27 thumbs up. Tawa si Morsky tuloy. Morsky? Ayan, tawa si Morsky. Okay, my dear Sister Tila Channel. Okay, Wartitila Channel, done watching to your video. Okay, thank you so much, Sis Peli. Maraming salamat, Sis Peli. Di pa pala ako nakapunta sa bahay ni Sis Peli. Agoy, agoy, agoy. Pinoy! Pinoy! Pinoy ako. Ayan, still playing, my dear. Pagandang, ano ba to? Pagantong oras ba ako hinaan ng signal? Naku, Morsky. Dapat pagantong oras, lumalakas ang ano mo. Lumalakas ka, hindi umihina. Abe, oras ng ano yun oras ng jug yun, ano, Morsky. Huli na, unahin mo sila. Salamat, Sis Peli. Puntahan ko na lang yung bahay mo, Sisikoy. Wartitila Channel, okay, thank you. Thank you, sis. You're welcome, my dear. Wartitila Channel, you're welcome. Kung saan-saan ka naman, Madam Famous. Sige, naka-play natin dito. Ayan, Pinoy, done watching ka, Pinoy. Ayan, Pinoy, done watching ka pang 7-8 thumbs ako dito, Pinoy. Okay, ba't ba ganito? Ba't nawala? Okay. Ayan, Pinoy, done watching ako sa'yo. Okay, mag-ano lang ako dito. Mag-comment lang. Ano ba to? Sir Pinoy, ano ba to? Nag-play kasi mga video mo, ano? Si Shiver Life and Journey, Ninang Artista, Ninang Artista daw. Ate Feli, ayan, pahinging jowa, ay sana all pahinging jowa. Ay, nako, salamat Madam Eunice, sabi ni Pinoy, okay. Okay, Ma'am Eunice, nandito na ako sa iyo, Ma'am Eunice. Ma'am Eunice! Grabe kaninang artista kahit saan hingi ng jowa. Ay, ganun talaga. Inihingi lang ang jowa. Okay, Madam Eunice, nandito na ako sa iyong bahay, Ma'am Eunice. Okay, Ma'am Eunice. Tan, tararan, tan, tan, tan. Na-play ko na to lahat dito, Ma'am Eunice, ha. Ito hindi pa. Ayan, Sis Eunice, playing ka na dito. Ayan, naka-play ka na. Sa beach resort, Ma'am Eunice, wala pa akong tusok dito. Ayan, naka-play ka na dito, Ma'am Eunice. Okay, sino yung naka-play natin dito at iba na ang nagpi-play? Sino ba yung naka-play ko dito? Ayan na naman mapindot. Si Zaidi. Ayan. Okay, done watching to your video, my dear, my dear brother and sister. Ay, ano ba totoo doon? Salamat, host. Walang ano man. DJ Devin, mega love shoutout, DJ Devin. Thank you for coming. Okay, Shiver Life, nandito ako sa iyong bahay. Shiver Life. Ayan, dahil bago ka dito sa aking live stream, siyempre bibigyan kita ng pabuya. Bibigyan kita ng maraming palakpak. Ayan. OTW sa nakapin. Okay, wala na yata yan si Pay for Gallery. Pay for Gallery, are you still there pa ba? Pay for Gallery. Pay for roses. Pay for roses. Ayan, maraming salamat si Spelly sa patamsak. Ayan guys, sa mga hindi pa nakakapag-tamsak diyan, ayan, nagpapaalala lang si host. Baka naman gusto niyo sundutin yung live ko diyan. Ayan, pakisundot na lang muna yung mga nandyan. Pakisundot naman. Okay, sino nga yung pupuntahan ko? Ayun, si Shiver pala. Okay, Shiver, nandito na ako sa bahay mo, Shiver. Shiver!
Ayun, magugo to channel pa lang pala ako. Mabagal yung cellphone ko eh. Ayan, magpasensyaan nyo na yung cellphone ko, napakabagal talaga. Ayan, Sisi Koy, nandito na ako sa iyong mansyon. Ayan, playing ka na dito, Sisi Koy, sa iyong time na naman, April 25. Ayan, Sisi Koy Shiver, playing ka na. Ano ba to? Paper Dan! Paper Dance! Nawawala si Paper Dance. Agoy, Ma'am DJ Devin. Okay, Ma'am DJ Devin, I'm going to your house na, Ma'am DJ Devin. Okay, still, Madam Eunice, still playing ka, Ma'am Eunice? Okay, done watching pala ako kay Sister, kay Sister War Titila Channel. Okay, Ma'am Devin naman ako. Ma'am Devin, I'm going to your house, Ma'am Devin. Okay, Ma'am Devin. Hoy, paano ba to? Dahil na naman? Link! Ang kailangan, Ma'am Devin, please, please drop your main channel. Hindi tayo makadiretso sa Ma'am Devin, sa iyong, tawag dito. Hindi ako makadiretso sa iyong main channel. Ma'am Devin, please. Ayan, pag nag-go to channel ka, automatic na pupunta dun sa nagbaba ng bahay. Sa nagbaba ng bahay. Doon automatic nagpupunta yung yung tawag din eh. Oh, ayaw talaga. FIFA Roses. Okay, Ma'am Devin, please. Pababa ng main channel. Hindi ko talaga maklik yung link mo, Ma'am Devin. Sorry po talaga. Morski, I love you, Morski. Thank you so much, Morski. Okay, wala na ako naka-play dito. Punta na ako kay Sis Peli. Dahil wala na ako naka-play din eh. Okay. La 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 la. Ay, agoy, naghihigab na naman ako. Bawal na puyat, Morski. Ha ha ha, ayan. Sis DG, thanks. Already play your video for a while ago. While ago. Ay, puro ba ito naka-play na dito kay Sis Peli? Wait lang. Naantok na naman ako, Madam Eunice. Pastilan tong mata na to. Dito tayo kay Maya. Mag-chins account tayo. Kay Maya tayo muna. Ayan, kay Maya tayo. Kay Maya. Dahil na-play na natin lahat yun. Dito tayo kay Maya. Wow, sana all. Sana all daw, sabi ni Pinoy. Pinoy. Okay. Sino nga tuloy yung pupuntahan ko, Pinoy? Nakalimutan ko tuloy. Ay, thank you, Lord. Nawawala tayo sa hulog. Okay, dito na tayo kay Sis Peli. Okay, Sis Peli, gala-gala din pag may time. At Chong Kwan, New Breeds. Ayan. Morski, may galap shoutout from from Pinoy. Hanggang 9 PM lang ako, Ma'am Bicolana, ha. Walang man, Morski, baby Morski. Okay, Shiver, ayan, done watching. Still playing ka, Shiver. Then plus 1 banana ka, Shiver dito. Shiver. Shibang. Shiver pala, hindi Shibang. Madam Eunice, ayan, still playing ka, Ma'am Eunice. Thanks, is DJ from Ma'am Eunice. Okay, Ma'am DJ. Please, pababa ng main channel, Ma'am DJ. Hindi ko maklik yung link. Ma'am DJ, please drop main channel. Hindi ako makapag-click ng link ba? Kahit yung hindi ko maklik. Ayan, nag-go to channel. Automatic nag-go to channel. Wow, ganda dito sa pinuntahan ni Sis Peli. Sana all na lang. Huwag mong tusukin yan, Ma'am Bicolana. Alin ang tutusukin? Ipin na lang natin. Baka. Okay, Sis Peli still playing, Sis Peli. Okay, Sis Peli still playing, Sis Peli still playing. Ay, paulit-ulit. Wow, ang ganda talaga. Ugoy. Higab pa more.
Morski, di ko talaga tusukin niya. Wala akong pantusok. Ano ka ba? Pangkagat mayroon. Morski. Okay, si Madam Yunes, ano na nang lagay? Ma'am Yunes, ayan, still playing Ma'am Yunes. At sino yung naka-play natin dito ba? Si Shiver pala. Shiver, done watching na ako, Shiver. Okay, ayan, di na ako nakapag-comment, Shiver. Mag-ano nga ako? Ayun na naman mapindot ng cellphone ko. Pag ganito na cellphone ko, natatamad tuloy ako mag-live. Si Spelly, salamat si Spelly. Thank you. Okay, Shiver, ayan, +1 banana ka, Shiver. La, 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 la. Ba yan? Kakainis naman yung mata ko. Ayan, dan thumbs up, Shiver, and then +1 banana. Oh, Marop! Mega love shout out, my dear Marop. Thank you for coming, Sir Marop. Thank you for coming. Sorry, hindi ako nakakadalaw sa live mo, Sir Marop, because I'm busy. Okay, Shiver, done watching na ako. Shiver, done watching na ako. Done watching to your video na, Shiver. Thank you, my dear friend. Okay, my friend Marop, thank you so much. Okay, guys, please connect to the one I pin, guys. Ayan, please connect. Ayan, please don't forget to, don't forget to like to my live stream. I can't understand. You're welcome, my dear Marop. Agoy, ayaw na naman magpindot tong cellphone ko. Naninigas na naman. Okay, dito ako sa shorts video dari Sir Marop pupunta. Okay, Sir Marop, I'm here your mga shorts video, Sir Marop. Okay, first play your shorts video. Nangitim na, ayan. Sir Marop. Ayan, magkalab shoutout, Sir Marop from Pinoy. Pinoy kung tawagin. DJ, ayan, Ma'am DJ. Pinoy check, Dan TV. Pinoy TV, Dan +1 banana. Ay, sana all Pinoy. Nakakakot ng banana, Pinoy. Pinoy. Ay, done watching na si Spelly. Nakapag-comment na ba ako? Ayan. Lalagyan ko pala to ng pangalan ko dahil hindi niya to kilala. Sisikoy, Sisikoy Summer Mix. Mega love shoutout, Sisikoy. Thank you, Pinoy, my friend from Marop. Okay, Sir Marop. Ayan, done watching your first play your shorts video. Okay, another play ako, Sir Marop. Ayan, another play your shorts video. Ayaw mag-like. Tingnan mo, ayaw ma-like. Oh my goodness. Thanks, Sir DJ. Sir DJ. Pinoy, babae yan si Ma'am DJ. 15 na lang, graduate na ako. Pinoy, chicks yan si Ma'am DJ. Pinoy, magandang babae yan si Ma'am DJ. Ano ka ba? Okay, Sir Marop, another play your shorts video. Sir Marop. Okay, another play. Ayan, second play your shorts video, my dear Marop. Okay. Ayan. Thumbs up again, Marop. Okay, Marop. Pinoy, mag-love shoutout. Sorry, di kita nalagyan ng banana. Temporary enable ako. System pastilan. Ay, nako, sana. Sisikoy. Okay, sorry, Ma'am DJ, guwapa. Hi! Pinoy, ginawa mo ng search si Ma'am DJ. Kaganda-gandang babae niyan. Okay, Ma'am Yunes, done watching ka na, Ma'am Yunes. Yunes, done watching. Done watching, Bibi Yunes. Done watching. Ayan, di ako nakapag-comment yata. Meron. Okay, Ma'am Yunes, done watching na ako, Ma'am Yunes. Ma'am Astrid, may kalab shoutout, Ma'am Astrid. Thank you for coming, Ma'am Astrid. Okay. Salamat sa patamsak. Okay, Madam Summer. Ayan. Madam Gaming, mega love shoutout, Madam Gaming. Thank you for coming. Okay, done watching na. Ikaw, Madam Yunes. Okay. Dito na ako kay Ma'am Astrid. Ma'am Astrid, punta na ako sa iyo. Diretso na ako sa iyo, Ma'am Astrid.
Update kasi sila, baka next day okay na, lagyan pa din kita. Aha, aha. Ano nangyari dito? Madam Gaming, salamat. Next kita dito, Madam Gaming. Anong bahay ni Madam DJ? Ano siya? Ganyan din siya. DJ din siya, kaya lang ano, new vlogger. Okay, sino ba to si new vlogger? Okay, Ma'am Astrid, nandito ako sa bahay mo, Ma'am Astrid. Ayan. Sino ba yung nagdan dito? Ay, kay Ma'am Peli. Dan watching na ako kay Sis Peli. Sis Peli, dan watching na ako sa iyo, Sis Peli. Dan watching. Okay, dan watching, Sis Peli. Kaninong ninja to? Si new vlogger? Kaninong ninja si vlogger? New vlogger? Ayan guys, kaninong ninja si new vlogger ba? Mama Astrid, playing ako dito, Mama Astrid, sa iyong... na-play ko na siya dito. May tusok na ako. Wait lang, hanap ako. Ayan, mag-change account ako, Ma'am Astrid, dahil na-watch ko na siya dito. Mag-change account ako, Ma'am Astrid, para ma-watch kita ng ano, maayos. Marop here. Kay Marop. Okay, Marop. Ayan, bigyan kita ng ano, Marop. Ayan, Marop. Ayan, may ano ka na, Marop. May tiba ka na. Ayan, Pinoy. I give you 5 now. Oh, sana all. Ay, ano, Sir Marop. Sis Tita Tati, Dan 1 from DJ. Devin. Ako, saan na ba yung pupuntahan ko na wala na? Mami Pearly, may galap shoutout. Ay, mali na naman. Mami Pearly, magandang gabi. Astrid Maglente. Nawala na naman si Ma'am Astrid. Agoy. Ginoo ba? Okay, Sir Marop, done watching to your short video, Sir Marop. Sir Marop, done watching na ako sa video mo, Sir Marop. Sis Marby Kubian. Ayan, sis Koy. Astrid, playing ka na, sis. May ads ka pa, sis. Ayan, playing ka na sa, ano ba to? India Residence in Brunei. Sis Astrid, playing ka na. Thank you, Sir Marop. Okay, Sir Marop. Ayan, done watching to your short video. Okay, Sir Marop, thank you so much, Sir Marop. Ayan, Madam, ay, Sir Marop, ayan, I give you 1 banana pala, Sir Marop. Okay. Uy. Kanto. Okay, sino ba yung pupuntahan ko dito? Ayan guys, comment lang kayo guys, para mapuntahan natin. Dahil nakakalimutan ko yung mga, ano, thank you host, you're welcome my dear Marop. Thank you so much. Thank you for coming my dear Marop. Ayan, kay Morski dan ako. Ang bagal talaga nitong cellphone na to. Nakakarindi. Oh, nag-back pa. Host plus 2. Wow, thank you so much, my dear Marop. Thank you very much. Sisikoy Summer Mix. Ayan, dito ako Sisikoy Summer Mix. Summer Mix. Wait lang guys ha. Okay, bigyan ko. I give you moderator your ano, Ninja Marop. Okay, Marop, may moderator na yan. Okay, si Sikoy Summer Mix, dito ako sa pansit. Si Summer Mix, playing ka na dito sa pansit mo. Si Sikoy Summer Mix. Ayan, si Sikoy, playing ka na dito sa pansit mo. Okay, sino ba yung naka-play natin dito? Si Ma'am Astrid. Okay, Ma'am Astrid, still playing, Ma'am Astrid. Okay, si Ma'am DJ Devin. Ma'am DJ Devin, ano ba nangyari? Ayan. Hindi ko ma-search ang ano, main channel ni Ma'am DJ Devin. Hindi ko talaga ma-search, promise.
Mami Pearly, nandyan pa ba si Mami Pearly? Mami Pearly, nandyan ka pa ba? Pinoy plus 2. Oh, sana all. Okay, Pinoy plus 2 ka daw. 8 na lang, 1K na, ha ha ha. Ayan, binigyan ka ng plus 2 ni ano, ni... Tawag dito, ni Marop. Ayan. Thank you, Sir Maro from Pinoy. Okay, Pinoy. Ilan kamoy kulang mo, Pinoy? 8 na lang, ano, Pinoy? Okay, Pinoy. Nandito ako sa bahay mo, Pinoy. Ayan, Pinoy, bibigyan kita uli, Pinoy, para makagraduate ka ng 1K ngayong Pinoy. Hahanapan kita sa abot ng aking makakaya. Hanapan kita, makagraduate ka ng ano. Para makagraduate ka ng 1K. Okay. I-play mo na kita, Pinoy, ha? Para hindi ano. Ayan, play ko muna video mo, Pinoy. Okay, Pinoy playing na. Okay, thank you so much sa patamsak, Sir Marop. Thank you so much. Okay, I give you tibak-tibak, Sir Marop. Okay, Pinoy, nandito ako, Pinoy, ha? Pinoy. Thank you so much, Sir Marop. Thank you so much. Ayan, play ko muna video mo, Pinoy, ha? Para ano. Okay, si Summer Mix, done watching na ako. Si Sikoy Summer Mix. Done watching, si Sikoy. Mag-ano muna. Ayan, di ako nakapag-comment. Balik ako. Okay, new vlogger. Ayan, no, plus 3. Thank you so much, Sir Marop. Okay, Radyo Vlog, mega love shoutout. Radyo Vlog. BBMX TV, mega love shoutout. Ayan, thank you so much for coming, Radyo Vlog and BBMX TV. Thank you. Ayan, ano nangyari kay Ma'am Astrid? Playing pa si Ma'am Astrid ba? Ayan, Ma'am Astrid, still playing ka, Ma'am Astrid. Ayan. Still playing ka, Ma'am Astrid. Okay. Sa pansit. Si Summer Mix. Done watching si Sikoy. Ayan na naman po. Panay na naman ang higab ko. Okay, done watching na ako si Summer Mix. Okay, Mama Astrid, done watching, Mama Astrid. Okay, mag-another, ko, ayan, pang 67 thumbs ako dito, Mama Astrid. Ayan, magbigay na lang ako dito. Mag-heart na lang muna ako dito, Mama Astrid. Thank you so much, Sir Maro pa. Thank you. Thank you very much. Wow, sana all. Okay, Mama Astrid, another play sa'yo. Mama Astrid, another play. Okay, dito ako sa, sa... Maburak, Brunei, Ma'am Astrid. Ayan, playing ka na. Pa 1 million mo yan si Sikoy. Si Sikoy Summer Mix. Agoy. Ayan, Ma'am Astrid, another playing yung video mo. Okay. Pinoy, still playing ka, Pinoy. Ayan, Madam Eunice, done watching ako sa'yo. Kaya lang di yata ako nakapag-comment. Agoy, Ginoo. Ayaw ibaba ni Ma'am DJ yung kanyang min channel. Wala akong magagawa. Sabi ko, hindi ko maklik yung link talaga, promise. Hindi ako makapag-click ng mga pangalan. Hindi ko alam kung bakit. Minsan nagsi-change account ako sa ibang nakiklik siya pero may mga account na ayaw. Okay, Radyo Vlog, I'm going to your house, Radyo. Okay, Sir Boy Manlalakbay, mega love shoutout, Sir Boy Manlalakbay. Mukhang mag-i-end na naman ako ng maaga nito dahil sa antok ko na ito. Panay higab ko na naman, nakakainis. Tulog na, host. Naku, pag talaga ako din nakatiis nito, Madam Eunice, tutulugan ko talaga to. Ay, nako, Ginoo. Okay, Radyo Vlog. I'm here in your house, Radyo Vlog. May kating ko na si host. Ayan.
Ayan, radyo. Tawag dito, radyo. Ayan. Playing ka na, radyo. Oo, nagkakatingko na talaga ako, Edmonds. Hindi naman nakakaya kaya gumamit ng katingko. Okay, kanino ba to? Ay, Pinoy. Ayan, Pinoy, done watching ka, Pinoy, ha. Ayan, +1 banana ka, Pinoy. Okay, Pinoy, done watching. Ayan, +1 banana ka, ha, Pinoy, ha. Ma'am Astrid, still playing. Pang second, play Ma'am Astrid. Ayan. Just Cooking, mega love shoutout. Just Cooking. Ganyan din ako. Ate, laging may katingko. Oo nga, Just. Alam mo naman ang katingko. Ano na natin yan? Kakambal na natin yan. Okay, Pinoy, done watching ako, Pinoy. Hanapan kita ulit maya-maya, Pinoy, ng pang titingnan ko kung mapapagraduate kita. Hanapan kita dito ng mga hindi padikit sa'yo, ha, Pinoy. Okay ba yung Pinoy? Okay, Advance, maraming salamat, Advance, ha, Advance. Okay, host, +5. Wow, thank you so much, Sir Marup. Thank you very, very much. Very, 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 very much. Thank you. Okay. 3 na lang, sabi ni Pinoy. Okay, Advance. Okay, tingnan ko lang kung mag-change account ako, Pinoy. Wait lang. Tingnan ko to kung dikit ako dito sa'yo. Para makakagraduate si Pinoy. Mukhang makakagraduate si Pinoy ngayon, ah. Ayun lang. Ayaw mag-click nito, Pinoy. Patay tayo dito, Pinoy. Paano kita, Pinoy, pag-graduatein kung ngayon ganito na ayaw mag-click yung aking, ninja. Oh. Thanks, Madam China. Ayan. Si Smurvic Family TV, mega love shoutout. Wait lang, ha, Pinoy, ha. Ayaw, yung ibang kasi ayaw mag-click. Di ko alam kung bakit. Sis Astrid, salamat. Ma'am Astrid, maraming salamat. Ayan, done watching na ako, Ma'am Astrid. Sa another place sa'yo, Ma'am Astrid. Ayan, done watching na. Ayan, maraming salamat, Ma'am Astrid. Di pa ako nag-comment. Agoy. Ilayin na naman to ni Lolo. Ayan, Ma'am Astrid, done watching ako sa 2 video mo, Ma'am Astrid. Ayun, sino na tuloy yung pupuntahan ko? Nakalimutan ko na. Oh my goodness. Ayaw mapindot, Pinoy! Naku, Pinoy! Anong nangyari, Pinoy? Ayan, tingnan ko dito sa kabila, Pinoy. Ayaw mapindot. Sino yung nakaplay dito? Okay. Ito naman, hindi napakabagal. Okay, Radyo Vlog. Done watching na ako, Radyo Vlog. Si Sikoy Marvicovian. Ayan, punta na kita si Sikoy Marvicovian. Wait lang, Pinoy, ha? Dahil itong cellphone ko talaga may pagka O, tingnan mo, ayaw mag-change account ako kasi ayaw mag-click ng ng tawag dito. Dito ako kay White Flower. Ayan, mabilis pa sa 4:00. Okay, si Smurvicovian, playing ka dito, si Smurvicovian. Playing kasi sa 2 years ago, ayan, may ads ka pa si Smurvicovian. 2 years ago, hindi ko na-visit na si Kaso, ayan. Sir Raimundo, mega love shoutout, Sir Raimundo. Thank you for coming, Sir Raimundo. Si Smurvicovian, playing ka na. Next kita dito, si Smurvic Family TV. Okay, Sir Raimundo. Mega love shoutout. Naku, Pinoy. Ayaw mag-click ng mga link, Pinoy. Napakamalas mo talaga, Pinoy. Ano ba yan? Si John Sanico. Sir John. Mega love shoutout, Sir John. Magandang gabi. Ay. Si Nani Mix TV, mega love shoutout, Nani Mix TV. Thank you for coming, Nani Mix TV. Nani Mix TV, thank you so much. Ang bagal-bagal. Ako, Pinoy. Ayaw, Pinoy. Bakit ba ayaw, Pinoy? Ayan. Isa na lang, 1K na. Ay, sana all. Isa na lang. Tingnan ko to si
Ang bagal ng cellphone ko kasi. Mamadsal! Ayan, Mamadsal. Puntaan kita, Mamadsal. Si Nani Mix TV. Wait lang ha. Hanapan ko lang si Pinoy ng pampagraduate. Si Sikoy. Wait lang ha. Wait lang kayo dyan. Ayan. Already done. Thank you so much, Sir Marup. Thank you, thank you. Thank you very much, Sir Marup. You're very, very, very thank you. Mamadsal. Ayan, wait lang, Mamadsal ha. Pupuntahan kita, Mamadsal. Inahanapan ko lang si Pinoy ng pang-graduate ng 1K. Naglulo ko pa tong cellphone ko kaya hindi tawag dito. Ang bagal pindutin. Ang bagal-bagal. Okay, Pinoy. Ayan. Graduate ka na, Pinoy 1K ka na. Bigyan kita uli ng isa, Pinoy, para para hindi malagas. Okay, Just Cooking. Puntahan kita, Just Cooking ha. Okay. Sino nga yung ine-next ko ha? Sabi ko kanina. Sino yung magpapatunay na nakarinig na magne-next ako kanina? Ay, si Mamadsal. Mamadsal, nandito na ako sa iyong bahay. Ayan, Ma'am Astrid, done watching ako po sa iyong pangalawang video, Ma'am Astrid. Done watching na. Okay, Ma'am Adsal, nandito na ako sa iyong bahay, Ma'am Adsal. Wait lang, medyo lakasan ko yung brightness ko at ako'y duling na, hindi ko na makita ba? Okay, Ma'am Adsal, hanapin ko yung bahay ni Ma'am Adsal. Ay, yung ano. Ayan, Ma'am Adsal, nandyan pa ba kayo? Okay, dito ako sa bahay mo, Ma'am Adsal. Playing ka, dito na ako sa 2 minutes mo. Medyo mahaba-haba. 2 minutes sa how to make your nails look better. Ayan, better. Ayan, Ma'am Adsal, playing ka na. Okay, Pinoy. Ayan, Pinoy. Graduate ka na. Congratulations, Pinoy. Pinoy, congratulations. Okay, 1K ka na, Pinoy. Alright. Alright. Madam Eunice. Ma'am China, mega love shoutout, Ma'am China. Maraming salamat sa pagdalaw, Ma'am China. Nani Mix TV, ayan. Ma'am DJ, please drop your main channel. Ma'am DJ, kasi hindi mapindot yung link. Ma'am DJ, please, paano ng main channel? Hindi mapindot yung pag pinindot mo yung link, nag-go to channel sa sa Ninja mo. Hindi mapindot yung pinakang main channel mo, Ma'am DJ. Ma'am DJ. Sis Marvy Cubian, self-play. Done watching na pala sis Marvy Cubian. Ayan, done watching na. Sis Jinjoy, may love shoutout sis Jinjoy. Thank you for coming. Ayan, sis Marvy Cubian, done watching na sis Marvy Cubian. And then now, ano ba to? Okay, sis Marvy, done watching na ako sa'yo. Ayan. Sis Jinjoy, may love shoutout sis Jinjoy. Magandang gabi. Ayan guys, pa-comment lang guys pa-comment sa mga nandyan. Kung sino yung nagko-comment dyan, siyang mapupunta natin kasi hindi ko na mahanap yung nasa taas na. Ayan, kaya comment lang guys para mapuntahan natin. Okay, sis Jinjoy, nandito na ako sa'yo dahil nandito ka sa baba. Ayan, pupuntahan kita. Okay, playing ka dito sis Jinjoy sa ginataan na manok. Dito lang host, didi pa sa baile, goodness na, LL na yan. Okay, Ma'am China, nandito ako sa iyo, Ma'am China. Next kita, Advance. Next kita dito kay Ma'am China. Okay, Ma'am China, playing ka dito sa highlight no 5 minutes, Ma'am China. Okay, may ads ka pa, Ma'am China, playing ka na sa highlight mo. Ma'am Adsal, malapit ka na matapos, Ma'am Adsal, pang 38 thumbs ako. Plus 1 banana, Ma'am Adsal. Ayan, Ma'am Adsal, plus 1 banana. Okay, sis Marvy Cubian, salamat sis Koy Marvy Cubian. Marvy Family TV, magpunta na ako sa bahay mo, sis Marvy. I'm sorry, Radio, but it's not from student. On me, ano ba to? Okay, remember your ba to? Di coming anymore to my live stream, Radio. Okay, Ma'am Adsal, done watching na, Ma'am Adsal. Ayan, done watching. Okay, Ma'am Adsal, done watching na. Thank you so much, Ma'am Adsal. Sis Marvic Family TV, nandito na ako sa iyong bahay. Tawang-tawa si Sis Marvic Family TV. Ayan, cooking food, my dear sister. Thank you.
Ayan, like that, sister. Thank you so much, my dear cooking food. Thank you very much. Si Sam Story 1115. Ayan, hot pot in Chinese style. Sisikoy Marvic Family TV playing na. Ayan, Sis Munes, napagbintangan ka na. Kana. Ano ba yung pagbasa ko na yan? Ayan, Sis Jinjoy, still playing, Sis Jinjoy. Okay, si Ma'am China Heart, may ads pa rin si Ma'am China Heart, may ads pa din. Okay, Sis Marvicovian playing. Mag-comment na ako dito, Sis Jinjoy. Hello, Sister Munes. A very nice sister. Ayan. Naka-hide na nga paano ko bigyan ng banana. Sino naka-hide? Madam Munes. Hi, sister. Divya, good evening from Munes. Just cooking. Next kita dito, just cooking, ha. Wait lang, ha. Mahina ang kalaban. Hindi ko na. Agoy. Ayan, Sis Joy, malapit ka na matapos. Sino ba yung malapit na mag-watching dito? Mag-done watching. Si Ma'am, Sis Marvic Family TV, malapit na. Sis Marvic Family TV, malapit ka na kasi maikli lang yung video mo, Sis Sikoy Marvic. Ma'am Jinjoy, may galap shoutout from Sam Story, 1115. 115 pala. Naka-hide na yan si Radyo sa live ko. Bakit? Bakit naman si Munes? Bakit hinide mo si Radyo? Okay, done watching na ako, Sis Marvic. Ayan, Sis Marvic, done watching. Okay. At sino nga ito na naka-play dito? Ay, si Jinjoy. Sis Jinjoy, done watching na rin. May ads ka pa. Tapusin ko muna. Thank you, sister, from Teka, wait lang, ha. Wait lang. Huwag ka muna magpa-thank you, sister. Dahil hindi pa ako nakapunta sa bahay mo. Sister Sindagi. Ay, tawag dito? Cooking food. Okay, Sisikoy. Pang 91 thumbs up ako dito. Sisikoy, Sisikoy Marvic. Okay. Sister cooking food, I'm going to your house na. Sister cooking food, I'm going to your house. Secret house. Why? Why secret? Ganyan ka talaga, sinisecret-secretan mo na ako ngayon, ha? Madam Yunes, ha? Ganyan ka, ha? Sige lang. Pinag-secret-secretan mo ako, ha? Okay. Sister Sindagi, your video is playing. 6 minutes and 35 seconds, my dears. Cooking food pala. Kay cooking food. Okay. Okay, pin naman natin to si Sam Story. Sam Story. Okay. Done watching, Sis Jinjoy, ha? Done watching na ako, Sis Jinjoy. Okay, Sis Jinjoy, done watching na ako. Done watching to your video. Thank you very much. Madam Yunes, pinagliliman mo na ako. Just cooking. Dito ako sa bahay mo, just cooking. Okay, just nandito ako sa Easy and Tasty Pancit Canton. Okay, just cooking, playing ka na dito, Just. Ayan, wala kang ads pagpasok, Just. Ayan, playing ka na. Okay. Next, kay Ma'am China Heart. Ayan, Ma'am China, still playing. Ma'am China, sa iyong highlight. 5 minutes. Ayan, shoutout sa 16 million natin. 16 milyones sa ating tahanan. Maraming salamat, guys. Sa 16 na nakatambay sa aking munting tahanan. Maraming salamat. Still playing, sister, tawag dito, Sister Cooking Food. Still playing your video. Okay. Ayan, guys. Comment lang sa mga nandyan sa baba. Ayan, Mama Marvic Family TV, si host. Ikaw, pinaglihiman mo na ako, Madam Eunice. Sige ka. Sam Dan, ayan. Thanks. From Cooking Food. You're welcome, my dear Cooking Food. Magkakampi ako, magpapakampi ako kay Mama Marvic Family TV ngayon. Ganon? Bakit? Anong meron kay Radyo? Bakit ba hinide-hide mo si Radyo? Radyo, bakit? Nag-ano ka ba? Nag-ala macho dancer ka ba sa live ni Madam Yunes? Dahil hinide ka, yari ka, Radyo vlog, di ka na makapasok doon.
Okay, Kanguyen, may love shoutout, Kanguyen. Ma'am China Heart, done watching sa iyong highlight, Ma'am China Heart. Okay, Ma'am China, done watching sa iyong highlight, Ma'am China. Ayan, good boy yan si Radyo. Oh, sana all good boy. Bakit naka-hide kung good boy? Ako pag ako nag-hide ng isang tao, ibig sabihin bad boy. Oh, see, di ba? Madam Yunes. Ayan, Sis Marivico Vian, salamat. Sir Claudio, may galab shout out, Sir Claudio. Okay, Sam, I'm here in your house, Sam. Sam, I'm going to your house na, Sam. Si Sam, 500 pa lang. Okay, Sam. Wala siyang video. Puro shorts video. Okay, Sam, I'm here in your house, Sam. Zam Melvi, hindi pala. Zam Story 115. Ayan. Bye, Mune. Sabi ni Radyo Vlog. Okay, Sam, I'm here in your house, Sam. Sam 115, okay. I give you one banana, Sam. Okay. Sam, are you still there pa ba, Sam? Okay. Wala na si Sam. Ayan. I give you one banana, Sam. Sam Story. I give you one banana. Bless you, Radyo. Bless you, Radyo. Oy, sana mukhang may something dito sa dalawang to, may something yata dito sa dalawang to kay Madam Eunice at kay Radyo Vlog. Ako'y napapamaritis lang. Ay, nako. Today, I lost a lot of subscribe. Okay, Radyo, ay Sam's. Sam Story, I give you one banana, Sam. Sam. Don't to sad, Sam. I give you one banana na, Sam. Walang iyakan. Okay, bye all, Radyo. Thank you so much, Radyo. Thank you very much. Ayan, naintindihan ka tuloy, Madam Eunice. Nagbabay na si Radyo Vlog. Radyo, ayan, Radyo, thank you. Ayan, thank you, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sam. Okay, mag-change account ako, Sam. Bibigyan kita ulit ng another banana mo, Sam. Okay. Dito ako kay Sweet Love. Sweet dream. An impossible dream. Nagalit na jowa mo, waratos, patay. Ayan, si Edmonds, hindi ko pa pala napupuntahan. Wow, sana talaga, Madam, famous. Ay, sana all talaga. May something. May something sila. Di sila nagkakaunawaan ngayon, Edmonds. Ayan. Ayan, nagbabay si Radyo dahil hindi pinapansin ni Madam Eunice. Ay, sana all na lang talaga. Nakakakilig. Nakakakilig. Okay, Sam. I'm here again in your house, Sam. Okay, Sam, mag-upload ka ng mga long video, Sam. Sam's Story. Okay, Sam's Story, another player shorts video, Sam. And then, I give you another banana, Sam. Si Sikoy, Just Cooking. Nasaan na si Just? Kay Sister Cooking Food still playing. Just Cooking, done watching na. Si Just Cooking, ayan, done watching na. Ayan, pang 52 thumbs up, Just Cooking. Ayan, magko-comment na lang ako. Ayan, Just Cooking, done watching na. Dami ko kasing basher. Oh, thank you, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sam. Basher talaga, why may basher ka? Bakit basher? Salamat po, host. Walang anuman. Sana all na lang may ka-LL na. Ay, kapangit pakinggan ng LL na. Anong klaseng basher yan, Madam Eunice? Okay, aray ko, nagkatitulo yung aking warat gyatay. Ay, nako, Ginoo. Okay, Sam, ayan, I give you another banana, Sam. Si host, may ka-LL lagi. Ay, sana all may ka-LL. Sir Claudio, thank you so much, Sir Claudio. Thank you for coming, Sir Claudio. Okay, Sir Claudio, I'm here in your house, Sir Claudio. Okay, Sir Claudio, your video is playing now. Sir Claudio, and then I give you one banana, Sir Claudio. I give you one small banana, Sir Claudio, after playing your video, Sir Claudio. Okay, sino yung naka-play natin dito? Si Sister Cooking Food. Sister Cooking Food, done watching to your video na. Pang 19 thumbs up, Sister Cooking Food.
nawala na sila kasi wala na tayong banana kaya nagkawalaan na. Oh my goodness. Sir Claudio Lopez still playing. Okay, si ano? Tawag dito, Sam. Ayan, done watching Sam again. Ayan, plus 1 banana ulit Sam, pang 502 subscriber Sam. Today is subscriber to, ano ba daw? Ayan, mahirap mga tao. Demanding na nga sila. Malakas ang loob, magalit. Bakit may nagalit ba sa'yo? Nagalit ba yun si Radyo sa'yo, Madam Yunes? Agoy. Ba't ganon? Okay, sino ba yung pupunta natin dito? Sir Bert, mega love shoutout, Sir Bert. Thank you for coming, Sir Bert. Mega love shoutout, Sir Bert. Thank you for coming, Sir Bert. Okay, si Kangoyin, wala talaga siyang bahay, si Kangoyin. Ayan, Advance, nandito na ako sa iyo, Advance. Dito na ako sa iyong bahay, Advance. Okay, Advance, I'm going to your mansion na, Advance. Advance. Ayan si Pinoy, naka 1K lang, nawalang bigla Pinoy. Di man lang nagparamdam, di man lang nag-utag dito. Di man lang naglibre, Pinoy. Magalang shoutout, Ma'am Summer Mix Vlog. Okay, Advance, playing ka na sa highlight mo 5 minutes, Advance. Ayan. Pinoy, naka 1K ka lang, bigla mo kaming iniwan. Hindi ka man lang nagpaalam sa amin, Pinoy. Pinoy, nasan ka? Advance, ayan, may ads ka pa, Advance. Tapusin ko yung ads mo. Okay, sino ba yung naka-play natin dito? Tapos na pala yung naka-play natin dito. Ay. Banana, please, banana. Pag wala ka ng banana, iiwan ka na nila. Walang tao dyan, host. Umalis ako. Ayan, sis Peli. Maraming salamat, sis. Ayan, nakagaling na ako, sis, sa bahay mo. Ang ganda talaga nung pinuntahan nyo, sis. Nakaka-inlove. Ayan, Advance. Playing ka, Advance, ha? Okay, si Claudio. Sir Claudio, still playing, Sir Claudio. Okay, si Sir Bert Window puntahan ko. Sir Bert Window, mag-go to channel na lang ako. Sir Bert Window. Ay, mali. Okay, Sir Bert Window. Si Rina Vlog, ayan, is how are you? Rina, ay ba to? Renya. Tama ba? Tama ba yung pagkakaano ko? Bigyan na natin ang moderator yan kahit di natin nakita kung ano laman nun. 20CH, mega love shoutout. Ayan, Ma'am Eunice. Many give me bananas, thank you. Oh, Eunice. Bigyan mo rin siya ng maraming banana, Ma'am Eunice. Sir Bert Window, nandito ako sa iyong bahay, Sir Bert Window. Playing ka dito, Sir Bert, sa iyong gana sa pagkain. Akoy. Sana all may pampagana. Dating nag-ayuda pa ako. Daming tao simula nag-biula lang. Nawala na sila. O, sabi ko sa'yo, si Sikoy, di ba si Sikoy Summer Mix? Pag nawalan ka ng banana, wala na rin sila. Tamsak pala, host. Nakalimutan ko. Agoy ka, Edbons. Si Sikoy KTV, mega love shoutout. Edbons, still playing ka. Ayan, katatapos lang no ads mo, Edbons, oh. Kaya nga, Madam Summer. Ayan. Edbons, ayan. Still playing ka, ha? Okay, tawag dito. John Sanico, mega love shoutout, Sir John. Okay, Sir Claudio, done watching, Sir Claudio. I give you 1 banana, Sir Claudio. Di na nga ako gumawa ng banana. Tama yan, Ma'am Eunice. Tipirin mo na sila sa banana. Dahil mahal din ang kilo ng banana, kung alam mo lang. Sis Eunice from KTV. Okay, Sir Bert Window, still playing. Sir Bert Window. Ayan, still playing, Sir Bert. Okay, sino ba yung ine-next natin dito? Ay, si Renea. Tama ba, Renea? Tama ba yung bigkas ko sa pangalan mo, Renea? Sino ba to? Si Jor Pabe. Kay Sir Aben siguro to. Sir Aben, sa'yo ba yun, Sir Aben? Sir Aben, lumitaw ka na dyan, Sir Aben. Tamsak ho. Sir Aben, sa'yo yan ano? Sana all. Okay, Sir Aben nga. Bago lang ikaw dyan. Bahala ka dyan, Sir Aben. Di kita bibigang brief.
lalamukin yung ano mo, yung lato-lato mo dyan. Sir Avin. Renea, nandyan ka pa ba? Renea, ayon. Great from Indonesia din to, Sir Renea. Oh my goodness. Okay, Renea, I'm going to your house now, Renea. Renea, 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 Renea. Okay, my dear Renea, I'm here in your house because ano ba to? Because I give you banana, Renea. I'm from Indonesia. Oh, I'm from Indonesia ka dyan, Sir Avin. Sir Avin, sa'yo yan. Huwag kang ano dyan, Sir Avin. Okay, Renea playing your video. You're welcome. Ay, my brother Frostad. May galap shoutout. Thank you for coming. Advance, still playing si yung ano mo, highlight mo, Advance. Sir Bert Window, still playing, Sir Bert Window. Sir Avin, lalamukin talaga yung bayag mo pag di ka nagsabi iyo yan. Ay, nako, Sir Avin. Salamat po, everyone. Oy, nakakapagtagalog si Mata. Mata, kumusta? Please join me. Oh, join me. Kilala ko yung ano mo, Sir Avin yung ano mo, yung profile mo. Yan yung nilalagay mo sa ano mo sa pag nagla-live ka. Nakikita ko yan, Sir Avin. Huwag kang ano dyan. Ma'am China, dan watching ako sa'yo. Give me banana, please. Give me banana, please. Okay, mobile number. Oh. Why? Ayan, nagbibigay ng number si Prasad. Saluhin nyo na. Introducing today. Ano to? Thank to everyone. Sabi ni 20CH. Si Raymundo, next kita dito, si Raymundo. And then si Mata Prasad, next ko kayo dito. Okay, my dear Prasad, next kita. Okay, Sir Bert Window, malapit na magdan watching. Okay, Sir Bert Window. Okay, sabi ni Prasad. Okay, Sir Bert Window, dan watching na Sir Bert Window. Sir Bert Window, dan watching. Ang kulit. Ay, nako. Kilala ko yan, Sir Avin. Wag mo akong anuin dyan, Sir Avin. Wag ako. Iba na lang. Ayan, thumbs up dan. Ay, salamat. Okay, napapaano ko. Ano, Sir Avin, bibigyan ba kita ng brief o itatanggi mo pa rin na sa'yo yan? Di ka makapagyaw-yaw dyan, Sir Avin. Bahala ka pag wala kang brief. Sir Raymundo, nandito ako sa bahay mo. Dito ako sa Tribo Mandaragat. Sir Raymundo, playing ka na, Sir Raymundo. Ayan, playing na po. Lalamukin, Sir Avin, yung bayag mo dyan. Bahala ka, ikaw din, Sir Avin. Ayan, Advance, still playing yung ano mo, yung tawag dito. Yung highlight mo. O, si Sir Avin nga. Okay, Renea. Yeah, Renea, still playing your video, Renea. Then I give you one banana, Renea. Bintana ni Berto. Meron din ba bintana si Berta? Bintana ni Berto. Meron din ba si Berta? May bintana din ba si Berta? Ay, nako. Bintana ni Berto. Sana ba yan? Bigyan ko na nga ng brief yan si Sir Avin. Ako'y, Ayan. Okay, Renea, done watching. Then, give you one banana, Renea. Okay, Renea, done watching to your video. And then, I give you a small banana. Renea. Thank you so much, Renea. Okay, 75 subscriber. This is my channel, Renea. Renea, forevermore. Ayan, forevermore, Sisikoy Kalog. Maraming salamat, Sisikoy. Ayan. Advance, done watching ka, Advance. Ayan, Advance, done watching sa'yo. Plus 1 dikit sa'yo, Advance. Advance, plus 1 dikit sa'yo. Nasaan ka? Ayan. Advance, plus 1 dikit sa'yo. Ako'y nakakatulog na din kaya ako'y nag-iingay. Ato kayo nakakatulog din, ba? Yung mata ko is naglagkit na. Naglagkit na si Mata. Okay, tingnan ko nga ito si Sam. Kung ito'y dikit na to kay Sam. Tagay na lang, walang KLL. Ay, sana all tagay. Okay, Sam, mag-chin sa account ako, Sam. Tingnan ko kung mabigyan pa kita ng banana, Sam. Ito si True Love. Tingnan ko kung makakapagpindot. Karamihan hindi napipindot ang ating mga links. Sir Raymundo, still playing, Sir Raymundo. Sir Raymundo, are you still there pa ba, Sir Raymundo? Ayan guys, comment lang guys sa mga di pa natin napupuntahan.
Okay, Sam, nandito ulit ako sa bahay mo, Sam. Another banana sa'yo, Sam. Okay, play mo na ako dito sa shorts video mo, Sam. Umalis na si Edbon Sos. Ay, babartulinahin ko yan si Edbon Suwarat na yan. Laging wala. Nasa tagayan lagi. Okay, ano tawag dito? Sam, story. Nandito ako sa bahay mo ulit. Ayan, another banana sa'yo, Sam. Lumayas na si Warathos. Ayaan mo siya. Ayaan mo siya magyaw-yaw sa dyan kung saan-saan niya gusto magyaw-yaw. Ayan. Sam, ayan. Sam, another banana sa'yo, Sam. Ayan, pang 503 to, Sam. Bitayin mo nga yan, Hos. Oh, bibitayin mo. Bitay. Ano yan? Floor contemplasyon. Magbibitay tayo. Bad yun. Wag. Ano yun na lang natin? Ipatuli na lang natin, Madam Yunes. Naku. Ayan. Ayan, done watching ako, Sir Raimundo. Ayan, Sir Raimundo, done watching. Okay. Ayan, Sir Raimundo, another banana ka, Sir Raimundo. Sir Raimundo, done watching, Sir Raimundo. Ayan, pang 9 thumbs up, ay 10. Okay, plus 1 banana, Sir Raimundo. Aray, di pala tuli. Yan, si Ay, barat! Naku, Edbons, nasa mapa. Alak na lang, nagpapasaya sa akin, host. Sabi ni Madam Yunis, supot ka daw. Ay, naku. Hello po, Tamsakdan, host. Good evening. May Laiski, mega love shoutout. Ayan, si Sikoy Kalog, puntahan kita si Sikoy Palog. Palog tuloy. Ayan. Ayo, binubuko ka ni host. Ayo, pakita ko sa iyo, Warat, na di pa ako Ay, nasama, ano ba yan? Sis Kalog, punta ako sa bahay mo, Sis Kalog. Nasama pa tuloy yung ano. Nauwi tuloy sa supot. Nakita siguro ni Madam Yunis, kaya alam niya. Ay, naku. Ayan, bintana ni Berto. Sige, ano ba to? Sige nga, video mo nga, Warat. Ayan, pasilip ko sa iyo, Warat. Send ko sa iyo. Advance. I-send mo nga doon sa GC. Ay, naku. Advance, send mo doon sa GC para lahat makakita. Ay, naku. Madam Yunes niya, Madam si Osio, nakakita. Aray ko, sumakit ang tiyan ko. Sis Kalog, punta ako sa bahay mo, Sis Kalog. Aray ko. Aray ko. 58 thumbs up, Sisi. Ayan. Maraming salamat, Sis Peli. Thank you so much. Kaloko nito ni Edbones. Sis Kalog, nandito na ako sa bahay mo, Sisi Kuy Kalog. Dito ako sa latest upload mo, 7 hours ago, Sis Kalog. Playing ka na, Sisi Kuy Kalog. Ma'am Kripa, thank you so much, Ma'am Kripa. Advance, doon mo sa GC isend. Ay, nako. Oo, Ma'am China, nakita niya nung nasa Pampanga. Ay, sana all. Sa GC na Warat para lam ng lahat. Uy. Ay, Madam Yunes, nung nasa Pampanga daw kayo, nakita mo raw yan. Mama Nalisa, magandang gabi. Ma'am Yunes, mukhang may something sa Pampangang nangyari yan. Ma'am Yunes. Agoy. Edbons. Okay, done watching ako, Sir Raimundo. Done watching, Sir Raimundo. Okay. Ayan, Sam. Ayan, bigyan ko. Tingnan ko si Sam. Sam, tingnan ko kung dikit na to dito sa'yo, Sam, ha? Ay, kung nakita ko yan, pinatuli ko na yan. Warat. Ay, naku. Oh my goodness. Sam, nandito ulit ako sa bahay mo, Sam. Ayan, Sam. I'm here again sa bahay mo, Sam. Another banana ka ulit, Sam. Manalisa, mega love shoutout. Tawa si Sis Marivic, Family TV. My goodness. Ayan, sa'yo ko ipapakita, Warat. Ulo lang. Ipasilip ko sa'yo, sunod na lang yung katawa.
sunod na lang yung balat. Ano ba to, Vicky? Ano ba to? Sabi, booking ka na, Madam Eunice. Nako, sumakit ang tiyan ko. Daliwat. Ay, nako. Siskalog, still playing ka, Siskalog. Ay, nako. Sumakit ang tiyan ko sa inyo. Si Spelly, ayan. Okay, Sam. Ayan, Sam. Another banana, Sam. Thank you so much, Rania. Ayan, Rania, I give you another banana din, Rania. Okay, Sam. Ayan, plus 1 banana ulit. Kasalanan to ni Warat. Nagkabukingan tuloy. Sam, another banana sa'yo, Sam. Nagkabukingan tuloy yun ng Diora. Sis Manalisa, next kita dito, Sis Manalisa. Okay, Rania, I'm going to your house again. Rania, okay. Rania, I'm here again in your house. Ay, my goodness. Ulo lang muna, host. Ay, naku, Diyos ko po, Panginoon ko. Rania, ayan. Another play your video and then another banana, Rania. Okay, thank you so much. Okay, ayan. Food Cares, mega love shoutout, Food Cares. Okay, okay, thanks sis, you're welcome. Rania, love from India. Mama Rubik Family TV, mega love shoutout, sabi ni Edbons. Ayan, bilis, pakita mo na Warat. Ay, gusto pala. Advance, gusto pala, walang sikreto hindi na malalaman, o di ba? Ogoy, Madam Eunice, gusto pala makita. Hindi agad sinabi. Ayan. Sino na yung pupuntahan ko tuloy? Ayan, Sis Kalog. Done watching ako, Sis Kalog. Okay, mag-comment lang ako, Sis Kalog. Ano ba to? Ano nga yung... Antay ka, Warat. Send ko sa'yo. Ay, sana ay bilis. Excited na ako, Warat. Sam, ayan sa, ano ba to? Ano na ba nangyari kay Sam? Ayan, nabigyan ko na pala si Sam, nabigyan ko na. Sati, nakitawa-tawa tuloy si Sati. Okay, Sati, I'm going to your house na, Sati. Sati. Okay, I'm going to your house na. Sumakit ang tiyan ko. Sis Manalisa, wait lang, Sis Manalisa. Next kita dito, Sis Mana. Okay, Sis Manalisa, wait lang ha. Okay, Sati. Yeah, Sati. Sati playing na, Sati. Yung video mo, Sati. Playing your video, Sati. Okay, Rania. Okay, Rania. Another banana to you, Rania. Okay, another banana for you. Sis Manalisa. Ayan, dito na ako, Sis Manalisa. I love you too, Sati. Sis Manalisa, playing ka dito sa latest upload mo, Sis Manalisa. Okay, mag-ihaw tayo sa Dicorgi. Wala kasing uling. Ayan. Sis Manalisa, playing ka na, Sis Manalisa. Ayan. Playing ka na dito, Sisikoy. Ano ba to? Thank you so much. You're welcome, Aronia. You're welcome. Si Bentings Vlog. Okay, si Bentin. Akala ko si Bentin. Okay, Rania, done watching. Then I give you another banana, Rania. Pang 77 subscriber, Rania. Okay. Wait lang ha. Sa walang jacket dyan, guys. Wait lang. New here. Okay, guys, please don't forget to subscribe to my channel. Ay, kakaiba rin. Ano ba tutong sinend mo, Warat? Ba't ang itim? Ano ba ang itim? My goodness. Balatan mo naman saging, Sis Eunice, bago mo kainin. Ay, naku, pastilan. Okay, sino nga yung pupuntahan ko? Guys, please don't forget to subscribe to my channel. And then don't forget to like to my live stream. Kaninong ninja? Si Bentings Vlog. Kaninong ninja? Si Ben. Sis Manalisa, playing ka, Sis Manalisa. Sati, still playing, Sati. Okay, Sati, still playing. And then, Sis Manalisa, still playing, Sis Manalisa. Ayan, still playing, my dear Manalisa. Thank you so much.
Nanuyo yung lalamunan ko, kakatawa ko sa inyo ah. Okay, si Sam, nandyan pa ba si Sam? You're welcome, Sis Rania, you're welcome. Connect down to you. Thank you so much, Bentings Vlog. Okay, give me banana please. Puro kayo banana. Oh. No, upload your channel, Bentings, Bentin. Ikaw pa si Muno nito, host, kaya bahala ka dyan, utot ka kakatawa dyan. Ay, nako. Advance, nasan ka na? Advance support. Advance. Ay, nako. Sumakit ang tiyan ko sa'yo, Advance. Okay. Andito na ako. Ayan. Still here, ma'am. Okay, wait lang ha. Sam, tingnan ko lang to, Sam. Ayan, dikit na to sa'yo, Sam. Okay, mag-change account tayo, Sam, para mabigyan ko kayo ni Rania ng Huwag mong titigan, warat, baka gagalaw yan. Ano yun? Tawag doon? Mag-push up. Tawag doon, magkikimat-kimat. Ano tawag doon, Advance? Okay, Sam, dito ulit ako sa bahay mo, Sam. Ayan, another banana sa'yo, Sam. Okay, Sam, another banana. Sino ba yung naka-play natin dito? Si Sindagi. Ay, si Sati. Sati, done watching to your video, then I give you another banana, Sati. Okay, Sati, I give you another banana, my dear. Thank you so much for coming. Ayan, pang 45 thumbs up, Sati. Okay, Sam, sorry, another banana ka. Thumbs up, host. Arthur Music Video. Okay, wait lang ha. Sa walang jacket ha. Wait lang, guys. Okay, ang tawag dito, Sam Story. Ayan, Sam Story. Ayan, another banana sa'yo, Sam. Ate Merna Grande, mag-love shoutout. Marvic Family TV. Ayan, Sisi Koy, kakilala mo yata yan si Things Vlog. Okay. Okay, maraming salamat sa mga ninja pumapasok. Ayaw magpakilala. Okay. Ano yon? Parang ano ba to? Labo na talaga mata ko. Ayan, Ate Mirna Grande, punta ako sa bahay mo, Ate Mirna Grande. Ayan, Ate Mirna, nandito na ako sa iyo, Ate Mirna. Ayan, Ate Mirna, playing ka dito sa iniibig kita. Ate Mirna, wala pa akong tusok dito, pang 99 tusok. Ayan, Ate Mirna, playing ka na, Ate Mirna Grande. Okay, Sis Manalisa, malapit ka na mag-full watch. Ay, hindi pa, nangangalahati pa lang. Advance Vlog, hello from Things Vlog. Okay. Server Twindo, thank you so much. Okay, Sati, done watching sa atin. Then, already done to you one banana, Sati. Okay, my dear Sati, thank you so much. Sam, ayan, Sam, binigyan kita ulit ng isang banana, Sam. Ayan. Saan ba ako nagbigay? Dito ba ako nagbigay? Okay, Sam. Another banana ulit sa'yo, Sam. Sam, sorry. Nakikinig ka ba, Sam Story? Hello, Ben. Thanks. Okay, Sam Story. Okay, si Rania. Are you still there pa ba si Rania? Para sabay ko na kayong binibigyan. Hindi na ako nag-change account. Okay, Sam. I give you another banana, Sam. Give me banana, host. Nako, mag-upload ka muna. Ayan, thank you very much, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sam. Ayan, another banana ka, Sam. Ayan, 506 ka. 506 na to. Rania, are you still there ba, Rania? Sis Manalisa, still playing, Sis Manalisa. And then si Ate Mirna, still playing. Okay, sino ba yung next natin dito? Hello, Ma'am Annalisa from from some story. Okay, Ben, things, tingnan mo naman wala siyang upload. Paano, ipi-play ko dito?
Dahil wala siyang upload. Okay, ayan. I give you one banana. Things vlog. Okay, things. Ayan. I give you one banana, things vlog. Okay. Sis Manalisa. Ayan. Sis Manalisa, malapit ka na mag-full watch. Si Losan, story, good evening. Ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo. Ayan. Mag-comment na ako dito si Sikoy Manalisa. Pagkasarap naman ito si Sikoy. Nakatulog tuloy si Edbons, Madam Yunes. Binuli natin ang binuli si Edbons. Nakatulog tuloy. Saging pa more. Nako, pag wala na tayong saging, wala na. Iiwanan na. Kailangan meron kang farm. Sis Manalisa, done watching. Sis Manalisa, sa iyong mag-ihaw tayo. Sis Manalisa, done watching na ako. Ayan, where Roy Story, Ma'am Manalisa? Naka-live na si Sisikoy Roy Story. Nakita ko naka-live siya. Sis Manalisa, done watching ako dito sa nag-ihaw tayo. Nakatulog ng di oras tuloy si Edbons. Binuli ng binuli. Munis TV, you are famous. Have an India. Oh, tinan mo, kilala ka nga, Madam Yunes. Kilala mo yan. Naka-live na si Ray Story. Oh, nakita ko naka-live na siya. Ma'am Yunes, ayan, tawag ka ni Things Vlog. Ayan, Ate Mirna Grande, still playing, Ate Mirna Grande. Ayan, still playing ka, ate. Ayan, sa mga manghihingi ng banana dyan, unahin nyo po mag-upload ng video bago kayo maghingi ng banana. Ano ipi-play sa inyo kung wala kayong upload ba? O, see, di ba? Tinatanong ko si Sir Bert, si Sikoy Maribik, kung meron din bintana si Berta. Kasi si Berto lang ang mayroon eh. Uy. Grabe, nakakaamat. Kaya sobrang antok ng mata ko ngayon ba? Ayan, Sam. Ayan, maghanap ako ng pandikit sa'yo, Sam, ha? Sam. La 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 la. Yung ibang ninja ko kasi ayaw mapindot. Ano sagot si Sikoy? How are you, host? Nino ba si... Hindi nga sumagot si Sikoy Maribik eh. Hindi ata ko na rin para nakamute siya. Tinatanong ko kung meron din bintana si Berta. Hindi ako sinagot ni Sir Bert, ni bintana ni Berto. Hindi ako sinagot. Oh, yeah. Okay, Sam, nandyan ka pa ba, Sam? Grabe ang uhaw ko talaga. Sam, nandiyan ka pa? Sino ba yung naka-play ko dito? Ay, si Ate Mirna Grande. Ate Mirna Grande, done watching na ako, Ate Mirna. Ayan, done watching na, te. Sa iyong iniibig kita. Nag-live pala siya kagabi, hindi ko na natulog na ako. Si Ski TV, nandito na ako sa iyo, si Ski TV.
Ayan, si Sikoy, playing ka na dito si Sikoy sa iyong ginataang alimasag. Si Sky TV, playing ka na. Ho, famous ba ako? Ayan, really, I'm famous in India. Ayan, Madam Yunes, si Edbons lang yan. Okay, si Sky TV, playing ka. Kuha nga muna akong tubig na inumin ako. Tuyo-tuyo na yung aking lalamunan. Nawala na si Sam. Bibigyan ko pa sana ng banana, nawala na si Sam. Kuwala ako guys sa tubig ah. Ayan, si Sikoy KTV, done watching ka dito, sis KTV. Ayan, done watching ka sa iyong alimasag. Foodkers, ayan, next kita Foodkers. Okay, my dear Foodkers, I'm here in your house, Foodkers. Okay, playing your video, 5 minutes and 48 seconds, Foodkers. Ayan. Foodkers. I'm here in your house. Sis Kuy Gemini, mega love shoutout. Thank you for coming, Sis Gemini. Ayan, Sam, nandyan ka pa pala, Sam. Ayan, Sam, nandito ulit ako sa bahay mo. Ayan, Sam, another banana sa'yo, Sam, ha. Pang 507 subscribers, Sam. Ayan. Ayan, Dan, Sam, sa yung ha. Ayan, 507 ka na. Umikot ka na, Sam, kahit papano. Bakit may jacket ito dito? Sis Gemini, thank you so much, Sis Kuy Gemini. Ayan, dito ako sa bahay mo, Sis Gemini. Ayan, playing ka dito, Sis Gemini, sa highlight mo. Ayan, playing ka na, Sis Gemini. Okay, Foodkers, still playing, Foodkers. Still playing. Ayan, Sis Gemini, playing ka na. Naghang na naman yung ating naka-live. You're welcome. Bukas naman, Sam. Sam, bukas dagdagan natin yung banana mo, Sam, ha. Ayan, bukas naman yung iba. Grabe, naantok na talaga ako. Naghang na naman yung cellphone ko ba? Okay, Foodkers. Are you still there pa ba, Foodkers? Ayan, si Kuy Gemini. Still playing kasi yung highlight, sis Gemini. Nawala si Warat. Naghanap na niya ng ng ako. Ano daw? Okay, Foodkers still playing. And then Sis Gemini still playing, Sis Gemini.
Si Pepeng Dagob. Ano? Dagob. Pepeng Dagob vlog. Ayan. Galap shoutout din sa'yo. Salamat sa'yo dyan. Ay. Grabe antok ko. Ayan, 9 minutes na lang guys. Mag-end na tayo. 9 minutes, 9 minutes. 9 minutes to go. Mag-end na tayo guys. Dahil yung mata ko hindi ko na madilat ba. Okay, food curse. Done watching to your video, food curse. And then I give you one banana, food curse. Okay. Food curse, thank you so much. Thank you for coming to my live stream. Bababa ako si Sam. Ayan. 9 minutes na lang guys. Mag-end na tayo guys ha. 9 minutes to go. I will go end na. Ayan si Koy Gemini. Malapit ka na mag-full watch sis Gemini. +1 banana ka sis Gemini. Sis Loving Sky, magandang gabi, Sis Loving. Yan, puntahan ko yung bahay mo, Sis Loving Sky. Yan, puntahan ko si Loving Sky bago ako mag-end. Ayan, si Sikoy, playing ka dito, si Sikoy, sa a gift to myself. Ayan, si Sikoy, +1 banana ka dito, si Sikoy Loving Sky. Playing ka na. Ate Mirna Grande, maraming salamat, Ate Mirna. Sam, balik ka na lang, Sam, bukas. Dagdagan natin yung banana mo, Sam. Ayan, bago ako mag-end, ayan, naka-play si Sis Loving Sky. Ayan, si Gemini, Sis Gemini, done watching ka na, Sis Gemini, sa iyong highlight, 5 minutes. Okay, Sis Gemini, done watching sa iyong highlight. Nagre-reconnecting. Sir Abin, malaming salamat, Sir Abin. Maraming salamat sa paharang. Ate Mirna Grande, salamat. Ayan, still playing ka si Koy Marvic, Family TV. Ay, si Sir Abin pala, pupuntahan ko si Sir Abin, hindi ko pa napupuntahan. Wait lang. Mag-change account ako. Di bali dito na lang. Sir Abin TV, nandito ako sa bahay mo, Sir Abin. Okay. Ayan, Sir Avin TV, playing ka na dito sa highlight mo, Sir Avin TV. Ayan. Ayan, pang 8 thumbs ako dito, Sir Avin TV. Sis Manalisa, nandito ako sa iyo sa bahay mo, Sis Manalisa. Okay, Sis Manalisa, nandito ako sa iyong bumisita tayo sa bumisita tayo sa simbahan ng Basilica. 。
Ayan, may ads ka pa, Sis Manalisa. Ayan, tapusin ko yung ads mo, Sis Manalisa. Sir Avin, still playing, Sir Avin. Sis Loving Sky, pang 26 thumbs ako dito. Sis Loving Sky, malapit ka nang matapos, Sis Loving. Ayan, naka-play ka pa rin, Sis Loving, ayan. Ayan, bigyan kita ng 1 banana uli dito. Ayan, dikit ko na habang naka-play ka pa, Sis Sikoy Loving Sky. Ayan, dinikit ko na si Sikoy, pero naka-play ka pa. Ayan, naka-play ka pa. Ayan, 12 million in the house. Maraming salamat, guys. Sir Avin, still playing ka, Sir Avin. Okay, Sis Manalisa, still playing yung ads mo, Sis Manalisa. May ads ka pa din. Ano ba itong maitim na to? Kala ko may musang si Sis Loving Sky sa cellphone pala. Ayan. Kala ko may musang ka eh. Sa cellphone pala, Sis Loving. Ayan, still playing ka, Sis Loving Sky, ha? Sis Manalisa, may ads ka pa din. Still playing din yung ads mo. Sir Avin TV, still playing, Sir Avin TV. Ayan, tapos na yung ads mo, Sis Manalisa. Ayan, playing ka na, Sis Manalisa. Okay, Sir Avin TV, still playing. Sir Avin TV, Sir Avin, still playing. Si Pinoy, nilayasan kami. Naka-graduate ng 1K. Bigla kaming nilayasan. Okay, Sis Loving Sky, malapit ka na, si Sikoy. Oy, anyari, bakit napindot? Ako, ayan. Ayan na, Sir Avin. Ayan, malapit na tayo mag-end. Ayan. 3 minutes na lang, guys. Mag-end na tayo. Ayan, si Sikoy Maribik ay Loving Sky. Dan watching na si Sikoy Loving Sky. Ay, di ata ko nakapag-comment si Sikoy, ah. Wait lang. Okay. Ayan, si Sikoy Loving Sky. Dan watching na ako sa'yo. Pinoy, congratulations! 2 ninja. Andyan, host. Sabi ko na sa inyo tong mga ninja na to eh. Kanino to? Kay Sir Avin sa'yo. Pinoy check. Okay, Pinoy. Ikaw talaga Pinoy. Salbahe ka talaga Pinoy. Nasaan na ba yun? Ayan, di ko tuloy binibigyan ng jacket kasi hindi ko alam kung kanino. Saway ka talaga. Sa'yo pala yun. Bibigyan ko jacket. Ayan. Ayan, may jacket na yan, Pinoy. Sa'yo pala yon. Saway ka talaga, Pinoy. Okay. Ayan, Pinoy. Congratulations. 1K ka na, Pinoy. Congratulations, Pinoy. 1K ka na. Wow, sana all. Maglilibre na yan si Pinoy. Magpinsan yan. Loko-loko talaga ito mga. Hindi ko pinapansin, akala ko kanino. Ayan, congratulations Pinoy, congrats. Ayan, 1K ka na. Ayan, Sir Avin, ayan, malapit na mag-watching. Malapit na mag-dance si Sir Avin. Ayan, mag-ano na ako, mag-thumbs up na ako, at saka mag-comment. Ayan. Okay, Sir Avin. Dan watching, Sir Avin. Ayan, Sir Avin. Patapos na si Sir Avin. Okay, Sir Avin, nakapag-comment na ako, Sir Avin. Okay, mag-end na tayo, guys. Sino ba ito naka-play ko pa dito? Ay, Sis Manalisa, malapit na rin. Sis Manalisa, malapit ka na rin mag-dan. Ayan, Sis Manalisa. Ate Myrna Grande, salamat. O, tama yan. Kape, maglibre ka bukas, Pinoy. Naka 1K ka na ngayon. Naka-graduate ka na. Kape ko bukas, Pinoy. O, di ba? Libre mo kape si Sir Avin bukas, Pinoy, ha? Kami, tama na sa amin. Tingin-tingin lang.
Sapat na sa amin yon, Pinoy. Tingin-tingin lang ba? Ayan, pretty boy ha. Bahala ka dyan. Walang ganunan. Maglibre ka bukas. Bigyan mo kape si Sir Avin. Si Sir Avin nung nag 1K yan, naglibre ng Jollibee yan. Di ba Sir Avin? Nagpa-Jollibee yan. Salbahe ka Pinoy. Sa'yo pala yung ninja na yon. Katagal-tagal natin pinagkukulitan kanina. Victor Lap. Ano ba to? Kanino ba to si Victor? Ano? Victor. Ano ba to? Victor Lavid. Kanino ba to? Si Victor Lavid. Sino nakakakilala dito kay Victor? Para mabigyan natin ng jacket. Sis. Ay, sa asawa mo ba to si Sikoy? Ay, sorry. Bigyan ko ng jacket. Wait lang. Dito ako mag-jacket sa kabila kasi naghang na to isa. Wait lang, si Sikoy bigyan ko. Mag-change account lang ako dito. Mag-i-end na tayo guys. Jajakitan ko lang si Habibi ni si Sikoy Loving Sky. Jajakitan ko lang, mag-i-end na tayo. Ayan, may jacket ka na, Sir Victor. Sir Victor, uploadan mo na yung channel mo, sayang naman. Ayo, patay tayo dyan, ayaw mag-jacket. Teka, wait lang. Ano ba ito? Sandali lang si Sikoy ha. Ayaw mag-jacket nung lintok na naghang na yung isa. Sandali lang guys ha, mag-ano lang tayo. Ayan. Naku, ayaw talaga mag-jacket. Ano ba problema nito mga cellphone na to? Ito, naghang na rin to. Oh. Hindi na dumiretso yung yung... Sandali lang ha. Mag-ano muna ako. Mag-refresh muna ako. Pastilan ka talaga, Bicolana. Bakit ano nangyayari sa'yo? Ayaw mag-jacket. Si JM. Ayan, ano ba to? Nakasub na po ako. Wait lang ha. Wait lang sa jacket. Ayaw magpindot nung pan-jacket ko. My goodness. Naghanghang na. Ayun. Buti na lang. Add moderator. Ayan. May jacket ka na, Sir Victor. Maraming salamat sa pagsilip sa aking live. Thank you so much. Uploadan mo na yan. Kanino naman to si JM? Ano ba to? Ayan, mag-end na tayo guys. Ayan, 2 hours na tayo. Ayan, magpapasalamat na tayo. Maraming salamat sa inyong lahat dyan guys. Sa 13 million in the house, maraming salamat. Ayan, Madam Eunice, thank you so much. Pinoy, congratulations. Pinoy, congrats. Ayan, uploadan mo na yan, Sir Victor. Yung channel mo na yan, tuloy-tuloy mo na yan. Sayang naman. Si Sikoy Loving Sky, pag-uploadin mo na siya. Ng mga video-video, kahit ano lang dyan. Ayan. Ayan, bye everyone. Ate Merna, bye-bye. Sir Avin, maraming salamat Sir Avin. Pinoy, magpakape ka bukas Pinoy ha. Dahil, tulog na ako. Ayan, good night everyone. Ayan, may galap shoutout tuloy. Ayan, sis KTV, maraming salamat sis Sikoy KTV. Sam, ayan, balik ka bukas Sam. Pagdagdagan natin yung banana mo Sam. Ayan, maraming salamat sis Loving Sky, Madam Eunice, Sir Victor, maraming salamat. Sis Mana Lisa, thank you so much. Tawag dito, Pinoy, maraming salamat. Hindi ko na kayo may isa-isa, basta lahat kayo dyan, na nandyan. Ayan, lahat ng pumasok sa live ko. Ayan, kay sis Peli, kay sis Kalog, maraming salamat. Kay Ma'am China, kay sis Marvico Bian, kay Tatay Islaw, kay Edbons. Ayan, maraming salamat guys. Sa mga hindi ko nabanggit, basta damay na kayo dun sa pinapasalamatan ko. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat. See you tomorrow. Ay, Sam, balik ka bukas, Sam, ha? Sam, balik ka bukas kasi dadagdagan natin yung banana mo, Sam. Okay, guys. Bye-bye na. Bye, everyone. See you tomorrow. I love you all. Gandang gabi sa lahat. Ayan, bye-bye.